Guys, this is Eric Yellow from BBC Dabadusur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, part 2 na siya guys. So please subscribe, like, and subscribe. Love you guys. Part 2 na niya. Ito. Magkatlaw ka na, YouTube. Kan na bukan na. Ano mo din nawa man kana? Ada Sige yan. Ang kukulang. barang. Mas tuloy lang ang lawa pala. Oh. Kaya kadaganan po ito. Hindi, kadaganan kita. Kita ka dungap. Ini mana? Wala. Luma. Kaya? Lanjutan. Ano ka ba? Ang kadadiri. Ini disebut. Ang namarang, ang damalista. Ang malita ng mga tapi disebut yang kaya ito. Kaya yan. Kailangan. Lino ko. Linder. Lima ya. Itu terus. Itu terus. Dia service na. Dali na, dali. Ada. Dali. Balik din sa tamjutan ha. Iyato lang ako tan. Balik sa tamjutan. Asan ka? Layo. Layo. Layo ah. Suntik gue. Tuan ni ni. Kau benar apa ya? Wah, ya tahu tadi. Anak, Tahu ya. sebab ni. Anak balik tu. Balik tu. Dia bukan balik mo siya. Balik na. Ikaw magkabalik na. Dito balik na siya. Gua baru lagi bagi di dalam itu. Ano yan? Suka niya ha. Tinuod ka matay. Ya. Kulit sila, namun nambah lagi nabung. Kita masuk hospital. Enggak. Yang kita na pagkulit ng nalabong ng muka. Kuat dia uji. Yang bulan udah 9 ya lah. Tak baca satu dulu, bulan dalam satu dia. Nasam to daw lang ha. Enggak kan udah bayar. Ano? Cuma kau lagi dah bisa takut dan kau suka dia. Dia patah lagu sebelum itu. Kau itu sudah kembali ya. Lalu bulan lagi, bulan. Ano, 65. Bulan lagi ya, baru kan. Wala na niya.
chocolate advertising po ng heart. Bigay na ito. Pag gani February. February. Ay, tayo na yung mga tayo na chocolate ng February. Nainig matagitan na ito. Ay, nalagay chocolate. Nalagay chocolate. Balik isa, okay na kayo. Basta na lang, no? Malulog ko na yung drama pa. Drama. Drama. Dali-dali lang yung gumawa ko na lahat. Pag-absa mo ka na. Kaya na siya tulungan. Sino ba magjabi sa mga? Lalo na siya. See? Siya. Yan. Sabi? Siya na pala mga kawasan. Ano? Siya na pala mga kawasan. Ito ang pala pag-hilap mo na. See? See? Siya. Yan na ito. See? Okay mo na. Ah, si Shinko. Katong last, dire. Duha sila. Bye. Duha sila. Kasakaw ba niya taga... Butuhan niya. Ang kanto ba yun? Ang mura... Tambukon. Tagalog. Tagalog. Manila daw. Shinko nga. Ano kaya tanan na Bye. Sanay mo nga pinitira, halos puso eh. Paglaon. Ano mo na, imam na yung sa yung materyo. Matsit, kita doon. Ano, nasa lahat mo? Sugo na rin. Ano imam na yan eh? Sugo na ko. Ha? Power. Ano ba power? Black ba black? Ito mo na bilang siguro ang anak. Reply no? DJ, alam ko na. Kung dili mo sipot ang isa, duha mo. Pero mo sipot, isa ra. Ana lang. Dili mo sipot ba? Hindi na ito. Pagod sa upa pa na. Uli na siya kay karon na. Kaya uli, meron kami mga uli. Meron kami tanggol kita rin. Wala yun. Lagi mo gulo nila. Nga.
Dito, baga. Dito. Tapos mobile na. Nani na, lumot nila. Hapon na naputi ng almidret. Wala man na eh. Eh, dapat yung x-ray ko siya. Hindi ka kuhan. Makita niya kung saan kuhan. Ayun, okay na? Usap lang mga yan. Ayun na maganda. Ayun, minit. Saka daw kamay sir, kamay lang. Up, ya. Ha? 10,000 na yung bayad mo. Ikaw ba? Ikaw ba? Mga ka ba? Nayaran ka? Sana niyo? Ano ba? Ano ba lang? Hindi daw siya. Ha? Balan? Oo. Ito lang. Baik, aku sini. Negosyo. Ha? Tulong pa. Murag ma? Tulong pa ako. Balik biar kita dito mga dito. Uma. Alas 3 ya no? Uma dito na ta sumpay. Sa 5. Ay, ito ang tulong. Loaded na kay kumoy. Biyahe no? Biyahe niya pas orange pa sa Ayun, ay. sita. Yep. No, no, no. Ha? Gano'n na. Nili. German. German Shepherd. Ito na lang. Kita rin sila ako. Ha? Ay, ito. Kita kay color no? Kita rin sila.
tubat. Wala ma-reply ta, ma'am? Last one siya? Doon dapat sila. Ay. Kasi matawagan. Yun. Ingat mo. Ah, nagwangan dyan. Nagwangan. Ang Ang panaginip ang sila. Ito din yung mga ito sinudungin. Diba? Hindi siya masudungin. Hindi ko pala. Nasa plano ba? Hindi akong kung ano. Hindi sa dapat. Nakot niya sa Tapos gani. siglawa ba? Magkakan yun ulit tanaw. Hindi plano ba? Ano
ang gugulo yung video. Siya, mas out na sa shout out sa Sige, tuloy. Naku eh. Naku, ang gusto ah. Mula tapos ligaw sa mga gawin. Suglan. Laki, gusto mo na. Ano na? Siyang ba na? Siyang sa trabaho tayo siya. Ligo, tungkuan doon. Bungan sila ba? Sinasabahan bihanan. Yapak, yung gulo rin. Gupul yung gulo. Ay, may tao. Yapak na eh. Barang mo na mo siya. Wala niya yung ligo. Laki na. Nanti mo parang Muslim na kung manibalo po, bibili ba? Awang lawit, minta mo mo. Sa mungkin laki lagi ni ba? Laki na mo. Tingin ko, mas lami ng laki. Siguro. Sabi niya, buot na ako. Sabi niya na ako. Hindi ka tanaw